Alam nyo ba na ang bawal na pagkain sa atin na may mga joy ay katumbas o parang sex lang. O oh, idol, sex. Yan ang pagkukwentuhan. Yo, kumusta? <laughs> Dito na naman tayo sa tambayan mga idol. ah uh, Siyempre, um, sama-sama na naman tayo maghuhuntahan, magkukwentuhan. At uh, gagawa tayo ng panibagong ano topic para makapag-share sa inyo. Yan. Ano kaya't pag-usapan natin ang tungkol sa ano mga idol, mga sa mga pagkain na bawal. Yan. Kasi may ano eh, may ikukumpara ako sa pagkain bawal. yeah So kung pagkwentuhan natin, pag-usapan natin dito sa ating tambayan. Alam nyo ba na ang bawal na pagkain sa atin na may mga judge ay katumbas o parang sex lang. O oh, idol, sex. Yan ang pagkukwentuhan natin. Yan ang lilinawin li ko sa inyo mga idol. At uh, tra, samahan nyo ako dito sa ating tambayan sa Arb Story TV. Okay, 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 mga idol. Welcome back dito sa YouTube channel, Arb Story TV. Dito lang yan sa ating tambayan. Ngayong gabi, mga idol, dito tayo sa ano, dito tayo ngayon magbablog sa bahay. ah uh, Siyempre, bago ang lahat, bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, ang ating huntahan, isang magandang kumusta muna sa inyong lahat. ah uh, sana ligtas kayo sa anumang uri ng kapahamakan at uh, anumang uri ng mga um, pasakit na dulot ng ating karamdaman na jerk at anxiety. Uh, sana hindi laging lunis. Ano, mga idol? Sana meron ding Martes, Merkules, Webes at Jernes kasama ang Sabado at Linggo, mga idol. Yan. Hindi maaaring laging lunis na lang. ano Hindi mabubuong kalendaryo ng isang araw lang. Kailangan set siya isang buong linggo at buong buwan yan. syempre sa isang buwan may ilang beses tayo makakaranas ng mga pasakit na yan normally na yan mga idol at uh, syempre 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 sa mga baguhan dito sa ating youtube channel ako po si Kuya Arvin ang inyong kaibigan na nasa 32 taon na na nagdurusa o naghihirap sa sakit na GERD at anxiety pero ang kagandahan kontrolado ko na ang bawat uh, atake nito yan pero may mga pagkakataon na talagang mahirap, uh, masalimuot ang pinagdaraanan sa sakit na to, pero at least uh na-overcome natin yung anxiety na siyang lubos na nagpapahirap sa sakit na meron tayo. Siyempre kani kagabi yung palabas kaha kagabi o oh, kahapon, maghapon pala hanggang kagabi. Maghapon hanggang kagabi yung palabas natin um Sinabi ko at kanyang toko sa inyo doon yung pinagdaraanan ko sa acid reflux. Nagkaroon tayo eh. Ayan. Uh, yung video nyo, kaninang umaga at ito ngayong gabi. Ayan, isang araw lang to mga idol. At um, yung pamula kaninang umaga hanggang uh, ngayong hapon, iba-iba uh, naman. ano Okay-okay naman. At uh, nakapagpahinga tayo yun lang. Nawala, nag-brown out yung... Ano? Nag-brown out ang kuryente natin dito dito sa amin. Akakain ko lang ng hapunan at um, nagpapahinga. Ayaw kong maranasan yung ano, kaya dito, nakaupo ngayon ako. Ayaw kong maranasan yung katulad nung kagabi. Nalimutan ko talaga, na nakatulog ako, wala sa ulirat ako. <laughs> nakatulog, nakatulog hindi pa dapat matulog. Hindi pa nga tapos yung iniinom kong tubig dun eh. Sana dun nang galing. Siyempre, alam naman natin, di ba, nagkukwento ako sa inyo na um, Um, may ano may, may acid reflux talaga ako ng mga nakaraang araw ano yung eh. halos isang linggo yon uh, dahil do sa stress na pinigdaanan ko tapos uh, yun nga yung kagabi magaling na eh okay okay na eh condition na ako eh bigla na lang ang nagrest back yung sabi ko nga sa inyo nagrest back kanina hindi ko na no pinarasa yung pagkain ko nung umagahan um, saging at saka, ano ba yung ulam ko? Ayun, prito pa rin na ano, yung lumpia. Dalawa, pero dalawang piraso lang. Tapos, saging, saka atlog. Kaunti lang yung kanin. Kaninang tanghali, hindi na ako kumain ng kanin. Yung gulay na natira ko kagabi, balatong, ano yung balatong, siyang, kinain ko na lang, walang kanin. Yun, para madali sa matuna sa chan. Kasi, lalo pat, mm, ano na yun, uh, padal, init na, ayan, mas durog na, mas madali na matunaw, para hindi, ano, para hindi stress yung chan. Tapos ngayon, kaunting-kaunting kanin lang, tapos uh, nagtorta ako ng talong. Uh, yun yung, ano, yun yung kinain ko, kaunti lang. Tapos saging, isang saging. Tapos nakadalawang buo ako ng nyog. Isang maliit lang na nyog, isang maliit lang, tapos isang malaki. Ng um, buko, Uh, yung maliit, wala pa siyang laman. Ano uh, ano lang talaga uh, yung manipis na manipis, yung malambot na Malauhog, yun lang. Uh, yung matamis-tamis yung ano. Tapos yung isa, maganda yung laman. asa uh, siya na rin ang naging ano ko, uh, pagkain ko kanina. No. Naging tanghali merienda 'yan. Kasi halos para tanghalian pa rin 'yun eh. Na abot na, na merienda ng alas 12:30 'yun. Tapos marami, malaki kasi yon, madaming sabaw. Yun, bukas siguro ganun ulit. Tapos gulay lang siguro ako bukas, magana ako. Kailangan kasi na hindi ma-stress yung chan. Ah, yun yung gagawin ko. Ah, wala pa kasi pinya. Wala pa akong makita na pinya. Kung may makikita akong pinya, siguro. Kasi magpapa-change oil ako ng motor bukas eh. Kung may makikita ako ng prutas sa pinya, bibila ako. Magana ako, magdi-detox ako kailangan ko na siguro mag -detox. Tapos, ano, um, prutas, prutas at gulay lang talaga. Kailangan kaunting kain, prutas, gulay lang para hindi stress yung, ano, hirap, hirap ata, hirap nung kagabi. <laughs> Grabe. Bago nag-iisa pa naman ako dito, wala akong, ano, wala akong mapakiusapan na, uy, ipag-init mo ako ng tubig para inumin. Yung gano'n uh, talagang mahigit isang minuto, mga isang minuto kalati siguro yon na hindi ako na, hindi ako makahinga. Gusto ko humingi ng tulong doon sa kasama ko. Wala naman akong kasama nga pala. <laughs> Tiniis ko, nagtiis na lang ako. Oh, nakapikit ako. Ang sakit dito. Nakakahinga na ako. Pero masakit pa rin dito sa gitna ng dibdib dito. sakit. Tapos, ngayon maghahapon, parang ramdam ko, meron pa rin. Pero hindi na masyado. Ano, hindi na masyado. Uh, kasi nga 'di ba pinaliwanag ko sa inyo, ano siya, sticky siya. Yung sticking 'yon, um, ano 'yon, uh, nakadikit, nakadikit dito matagal ano kaya ginawa ko doon, uminom ako ng mainit na tubig, yung maligamgam na tubig para at least makatunaw. Yung sa sticky makatulong na maka Hindi man totally mawala yung masakit na 'yon, ah uh, matutulungan na mapababa. Ano? Para sang sili eh. Ano? yung init niya, grabe. Ah. Hindi nakaranas na mga idol. No. Yan, ah, uh, pag usapan natin yung sinabi ko nga sa inyo na ang pagkain bawal ay parang sex lang. Bakit? U 3B, eh. Diba? Ulitin natin, ulitin natin. Yan, lagyan natin ito. Yan ayusin natin ng na konti ang buhok natin. Nakakapag, ano na ako, nakakapag, kalukuhan na naman ako eh. Ibig sabihin, okay na. <laughs> okay na. Pero may ano, may digay na mainit. Uh, yan. <coughs> <coughs> ang pagkaing bawal sa George ay parang sex lang. <laughs> Bakit? <laughs> Para loko-loko ako. Para loko-loko lang ako. Ay, Diyos ko po, Rudy. Alam nyo kung bakit? Chirit na kayo. Sabi nga, set bulaga, ano? Naknak. Usde. Who's there? Kasi masarap. ba diba masarap yung mga pagkain bawal? Pero mahirap, masakit. Yan. Ganyan di ba yung sex sa umpisa? Masarap pero masakit. <laughs> Natawa ba kayo? Oh, uh, realidad ang pare ko, mga mare koy, um, ang pagkain nabawal bawal, talaga masasarap. Uh, alam nyo ba, kung bakit sumarap yung mga pagkain yan, yung mga, kung bakit pa naman yung masarap, siya pa yung bawal. Siya pa yung nakakadisgrasya sa atin. Ano? Nauga pala pag dun. Alam nyo bang <laughs> ang pinagpapatungan ko ay ano, ang kabayo, lansyahan. <laughs> Yan. Ito kasi yung dahilan, mga parekoy, mga marikoy, mga ka-istorya, kung bakit uh, masarap yung mga pagkain na nakakadiskrasya sa sakit natin na sa judge. Kasi kalimitan dyan, mga produkto 'yan na gawa ng tao, hindi kalikasan. Ano? Pero yung mga gawa ng kalikasan, sinasabi nga na ng mga doktor natin na mas nakakabuti sa atin. Ano? Um, hindi naman lahat, pero siyempre um, pagkain naman talaga ng tao, gulay at prutas. Ano? Kaya pero pag hindi naman masyado masarap eh, di ba? Saka pag kaya mga pagkain eh, walang mga ingredients masyado, hindi masarap ano. Kaya masarap pa rin talaga yung bawal. Masarap yung bawal. Masarap yung bawal. <laughs> na pagkain. Atuli, ang kinutumbok nung yan na bawal na masarap, mahirap din. Kasi pag nahuli ka, stress abutin mo. <laughs> Alam nyo yung anong nga to, content na to, matagal na to. Hindi <laughs> ko nagagawa. Ewan ko, nahihiya ako. Actually, yung pag develop ng mga sasabihin ko, nahihiya pa rin din ako. Eh. kasi ako. Hindi <laughs> ko tuloy may paliwanag maigi. <laughs> Pero alam, at least alam nyo naman yung, ano, yung tinutumbok ko. Yung mga pagkain talaga, parang, ganun na nga. Um, nakakakabang kainin. Doon pa lang sa uumpisahan mong kumain nun, ano eh, stress ka na. Ano, marami sa atin, di ba, ganun mga idol. Ano, uh, sa isang handaan, nakakapagdalawang isip ka bago mo isubo yung pagkain. Alam mo eh, parang kinukutubang ka niya, parang kinabahan ka na agad eh. Langya. Sasakit na naman. Aatake na naman. Yun yung ano yun yung nasa isipan natin kapag... Kaya yun, doble atake. Kasi doble stress. Bago pag gano, sinisisi mo sarili mo, parang nabumuot ka sa sarili mo. Sanabi ng huwag kainin, ba't kinain ko pa? Ayan. Ang hirap na naman. Para, parang ako. Parang ako, di ba? Sabi ko, kasalanan ko para sinisisi ko yung pagkakahiga ay eh, pag hindi man humiga eh. yung pagkakaupo ko doon sa kama yun pagkakaupo ko sa kama inatake ako ng jerd eh, ang inaabit na buhay ito ah okay na eh okay na nagrest back pa yung rest back yun yung mahirap lagi yung mga rest back mga rest backer na yun. Yung pagka nagde-rest back isang ano isang isang batalyon <laughs> Buti na lang uh, expected ko yung mga mm, ganung bagay napaka uh, tumama sa akin. Alam ko yung gagawin ko. Ano, katulad noon, uh, na ko yung emotion ko. Hindi ako nag attack dahil kung nagkataon na nung mga panahon una, tuloy kailan ko lang ba naman na tuklasan na kailangan lumaban ako sa ganito kondisyon. Kailan lang? Wala pa mga limang taon. 32 years ako. Ibig sabihin, mahigit 25 taon. Mahigit 25 taon. Na? Ah, pagka tinamaan ako ng atake, susugod ako sa ano sa emergency. <laughs> o kaya punta ako ng doktor. Ano? Hanggang kayo niya hindi pa rin makapaniwala ang asawa ko na iba na yung ano ko eh. Kasi pagka nagsasabi ako na masakit, tatanong agad niya, ano, nadali sa doktor, papadoktor ka. Katulad kagabi, ano, yung atake kagabi sa akin, syempre, lahat na nangyayari sa akin, sinasabi ko sa kanya, sabi ko, wala akong tulog. Tsaka nung gabi pa lang, yun ako na sabi ko, hirap na hirap ako. Ano, kasi, kahit hindi ko siya kausap, iba yung may napapagsabihan ka, na nararamdaman mo, kahit hindi siya nasagot. Ano, gumigan na hawa yung pakaramdam mo dahil isip mo, ah, mamaya, pag nabasa niya ito, alam niya. Iba eh. Utak kasi, alam niyo mga idol, kapag may ganito tayong karamdaman, yung lumalabas yung anxiety, diba sabi ko naman sa na-overcome ko yung anxiety, pero, andyan pa lang yan. Andyan din lang yan. Nakokontrol lang. Ngayon, gumagawa ko ng uh, paraan para ma-survive ako. Para um, uh, makagawa ko ng ah uh, solusyon. Ano? Yun yung mga solusyon na ginagawa ko. Alam ko naman na may anxiety ako hanggang ngayon eh. Pero yun nga, na-overcome ko na yun sa pamamagitan ng mga solusyon. Katulad nun, uh, sign ng anxiety, ng takot, yung ginawa ko. Nag-PM -nag ako, nag ako sa asawa ko. At least, alam ko naman na naiintindihan niya ako. Alam ko na yung sakit kong anxiety, uh, tanggap niya. Uh. Uh. At sa akin lang doon, paalam lang sa kanya. Pero sa inyo ng anxiety. Doon mo makikita ang isang tao na mayroon takot, may anxiety. Isa pa dyan, yung, yung ugali natin na uh, gusto natin yung pag naisip natin, gagawin agad natin, sign kasi yun ng anxiety. Ano? Sa uri na sign ng anxiety. Halimbawa, Ayaw natin na may natitingga tayong trabaho. Gusto natin kapag may trinabaho tayo, tapos agad. Isang sinyalis yan na may anxiety ka. Ganyan din ako. Uh, hindi yan nawawala sa akin kahit pa na-overcome ko yung sakit na anxiety. Hindi nawawala yan. Andyan yan. Ibig sabihin, may anxiety ako. Ano, may anxiety ako na andyan lang yung kasabi nung doktor, okay ka na. Sabi nung psychiatrist sa akin, okay na ako. Pero alam ko sa sarili ko, andyan lang yan. Ang kinokontrol ko, yung magkaroon ako ng panic attack. Yung umabot sa panic attack. At least, ilang taon na, nararanasan ko na hindi umaabot sa panic attack yung mga atake ng takot sa akin. Katulad kagabi. O, kung, sabi ko nga, kung nagkataon niya nung mga panahong una, naku, Diyos ko po, Diyos ko po, Diyos po, Diyos po, Diyos po, Diyos ko po. Diyos ko po, Diyos ko po. <laughs> Doon ako sa ano, sa ER. Ay, nasa emergency room na ako nun. At syempre, takot na takot. Isipin mo, ano yung nakakatakot na sa atake ko kagabi? Nagising ka nang hindi ka makahinga. Mahigit isang minuto. Masakit yung dibdib mo. Oh. Tapos, ngayon, nung matapos yung sakit ng dibdib, hanggang ngayon niya, hanggang ngayon, Parang nga li, itong kaliwang, itong kaliwang bahagi ng katawan ko. Alam nyo ba kung bakit? Alam nyo ba bakit uh, sumasakit yung uh, part ng katawan natin? Yung ba't nangingimay? Ako ng ngimi Ano itong kal kaliwang part? Kasi, yung sikmura nandito di ba? Tapat na may kaliwang to. isopag pa gusto sa may gitna yan. Pumunta dito, ano? Sobrang init. Katabi niyan, may mga ano yan, may mga muscle, may mga ugat, kung ano-ano, litid. Na initan niyan, nagkaroon ng ano, reaction. Ano, yun yung ano yun yung defense mechanism ng katawan natin nang yun. Ano, um, kung hindi ko alam, ano kung hindi ko alam ang ang mga magi mag expected ko na kasi yung mga ganyang ano mangyayari sa akin yung mga reaction ng katawan ko. Kung nung una hindi ko expected yun, hindi ko kilala yung sakit. Talagang aatakin ako ng panic attack. Ang At grabe pa naman pag ano panic, hindi ko malilimutan yung mga ano ng panic attack ko. Andun na yung hilo ka, hindi ka na makakilos, yung parang hindi ko, talagang hindi ka makagalaw. Nakaradas nga ako ng talagang tuwid. Tuwid. Hindi ko, ano, nakakaimik na lang ako. Imik na lang. Nagpapa, ano ako, nagpapahilot, nagpapa, umiiyak ako, humihingi ako ng tulong, tulungan nyo ako, dalhin nyo ako sa hospital, mga ganun. Uh, tuwid talaga, hindi ko, ano, talaga, tapos parang buong katawan ko, may insekto. No? May insekto, parang umuuga-uga sa insekto. Yun yung, ano, yun yung, mahira parang ano parang magkukulaps ka na parang mamamatay ka na talaga sa panic attack kasi hindi mo na nga maigalaw ang buong katawan mo naka ano ka na lang nakahiga ka na straight ka na lang hindi ko malilimutan yun tapos siyempre, uh, syempre nagmamadali sa sasakyan malapit ka na sa hospital biglang okay ka na nakakapaglakad pagbaba mo na sa sasakyan nakakababa ka na sa sasakyan iwi-wheelchair ka parang hindi ko na kailangan yung wheelchair kaya ko na putres na buhay ito kayo naranasan niyo na ba 'yon? Okay. Tuturo ko ang kanan ng ano. Okay na ako. Pero kita ka pala ng gamot, okay ka na? Eh makapag-isip ka kaya pag tinatanong ako ng asawa ko ngayon, dadalhin ka sa hospital? Hindi. Kasi iniisip ko unang-una, ang mahal ng ang mahal ng mahospital. Pangalawa, pagdating mo doon, okay ka na. Pangatlo, yun din naman yung gamot na ibibigay sa iyo. Nasaktan ka pa, nag, nasaktan pa ang bulsa mo. Tapos kung, kung, kung makontain ka, sabihin, makontain ka isang araw lang din naman, babalik ka ang mahal nun sa 30 minsan. Disko. Professional pin ng doktor, room, ang dami, Babayaran. Tapos mm, ilalaboratory ka dun. Oh, mahal pa naman ng mga laboratory. Hindi ko lang alam kung accredited na ng PhilHealth yung mga laboratory. Diba dati yung mga laboratory nakabukod hindi siya kasama sa PhilHealth? Hindi ko lang alam ngayon. Kasi huling confine ko noon, eh, panahon na hindi pa nagkakapandemic. Ilang taon na ba yung pandemic? 2019. 20. 22. 22. years na. Tagal-tagal na rin ako. 2019 ako huling na confine. Yung confine kong yon yung 2019, ah, uh, Naka-recover na ako sa anxiety na tsaka doon. So, kaya lang ako na-confine noon. Grabe naman talaga. Nakwento ko naman yan sa mga ilang vlog ko noon. Dati, dati mga vlog ko. Kung bakit ako na-confine dyan. Kung bakit na... Ano yun? Nagkaroon ako ng baret. Nagkaroon ako ng ul ulcer. Nagsugat-sugat yung aking esophagus at saka aking... Um, yung gilid ng aking ano ng aking yun di, pamula din na nabago yun konting acid reflux lang masakit talaga yun sa so, may splincher nagkaroon kasi ng sugat dun dati siguro hindi siguro yung pinag ano, matigas tumigas ano, basta tuwing magkakaroon ako ng acid reflux masakit yung part na yun dito sa so, may kanan splincher kaya pag may doon, alam ko doon, yun, yun yung tapat ng splinter. Ano? Yun yung ano, uh, nalugi ako sa negosyo. Uh, nagka -utang, utang ako para lang mabayaran yung utang. Yung mga kapatid namin sa opisina, kasi para salary deduction na lang ng utang ako doon, pinatong ko doon sa mga utang ko. Ngayon naman, nakaka-recover na. Kaya nga, isa din yung dahilan, kung yung negosyo ko kasi, pinagpilihan ko yun, bahay o negosyo. Naisip namin magkasana pagkasundoan namin sa negosyo na lang kasi negosyo posibleng lumago. Paglago ng negosyo, pwede kami magpatayo ng bahay, May negosyo kami. Dahil kung bahay ang papagawa namin, wala kami makukuha negosyo. Ano, ngayon, kung may negosyo, pwede ka magkabahay ngayon. Okay yung negosyo. Kaya ako masyadong na low moral nung kung bata ako masyadong nalungkot, masyado ako na stress. Kasi nung panahong yun, okay na okay yung negosyo namin. Kitang kita namin yung pag-angat. Nagdoble, nagtriple yung mga alaga ko dati, yung lifestyle ko. Yung sa bulugan ko na nag-AI ako, nag-training ako ng AI. Ah, biglang nag-boom. Napaluha pa nga minsan ako doon dahil sabi ko bakit ngayon ko lang natuklasan to Dapat kung noon pa, ay eh, maganda na lalo yung tinatakpo na negosyo. Eh, ilang buwan pa lang noon, biglang nagkaroon ng esf Dito sa lugar namin, hindi tinamaan. Ang problema, uh, hinold lahat. Province kami, island kami. Walang papasok, walang lalabas ng port. Ano? ng baboy. Yung produkto namin, yung baboy, hindi na nabebenta. Pinamigay ko na nga yung iba. Pinakatay ko tapos pinamigay ko na dahil kung papautang ko, hindi din naman bayaran Masakit pa sa loob mo. Hindi, pamigay mo na. Ang dahilan naman, yung bibili-bibili yung natitira, pinamigay namin. Kasi ang dahilan ko naman, tuloy ang kainin to, tuloy ang lugi ko wala naman talagang susulungan. Walang papasan. Kasi walang biyaherong lumuluwas sa Manila nung panahon yun. Utang ko yung pakain yung pigs. Ano? Yun yung mga inahin na napakapanganak na yung mga kanatay ko. Tapos ang problema ko yung biik. Yung biik talaga pinamigay ko yung ibang biik. Maraming napamigay. Kasi ako, uh, big production ako. Yung bulugan ko, wala kang mag-ano, ang lakas kumain nun, no, laki na sa, wala ko lang 500 kilos yung bulugan. Pinakatay ko na lang, tapos, pinamigay, yun ang pinamigay ko lahat ng karne. Ang daming, ano, alis buong barangay na kinabang doon. Yun yung dahilan ng pagkaka ko nun. Huli, kahaluli ang confine ko sa buong buhay ko. Sana, wag muna. Dating tayo dyan, magkakaana tayo, syempre tao tayo eh. Pero wag muna. At yun, kung gusto mo na mm, masarap, go. Pero, titiisin mo yung hirap. Titiisin mo yung uh, sakit. Ano? Kaya nga sinasabi natin, parang sex lang yan. Ang pagkain ng mga bawal sa ating may mga joy at anxiety. bye bye At I love you all.